Nakapili ka na ba ng inverter na swak sa budget mo? Gusto mo na sanang bilhin pero hindi mo naman alam ang specs nito. Tulad ko sa bawat panunood ko ng video sa YouTube, ang hinahanap ko talaga ay ang specs ng inverter pero hindi naman nila ito ipapakita ng maayos. Sa video natin ngayon ipapakita ko po ng maayos ang specs ng aking SRNE 6KW hybrid inverter. Basahin nyo na lang po ng mabuti dahil ipapakita ko lamang ito. E-pause and play muna lang po.